ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Walang masama sa pagkakaroon ng ambisyon sa buhay. Pero minsan dinadala tayo nito sa kapahamakan. Lalo na kung hindi pala mapagkakatiwalaan ang mga taong tumulong sa atin. Ikaw, kabarangay, meron ka bang ambisyon sa buhay na gusto mong matupad? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga kabarangay natin na nakikinig sa Barangay Love Stories. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Malin, 43 years old at nagtitinda ng tinapa at iba pang mga isdang pinatuyo dito sa palengke sa Quiapo. Tuwing tanghali ay hindi talaga mawawalang pakikinig namin sa inyong programa at masasabi ko na naging parte na kayo ng araw-araw naming pagtitinda, Papa Dudut. Maghahalong saya at lungkot ang nararamdaman ko sa tuwing nakakapakinig ng mga kwento na ibinabahagi ng mga kabarangay natin. Isang araw ay naisip kong magpadala ng sarili kong istorya sa inyong istasyon. Buti na lamang at tinulungan ako ng anak ko para makapag-email sa inyong programa. Magsisimula ang kwento ko taong 2000 kung kailan 18 anyos pa lamang ako nang dalhin ng tiyahin ko dito sa Maynila mula sa probinsya namin sa Aklan. Bata pa lamang ay pangarap ko na talagang makatungtong sa lugar na ito dahil marami akong mga magagandang kwento na naririnig at nababasa tungkol sa Maynila. Pero dahil mahirap lang ang buhay namin sa probinsya ay natakot ako na baka hanggang pangarap na lamang ang lahat. Buti na lamang at minsang umuwi doon ang tiyahin ko na kapatid ng nanay ko para magbakasyon. Doon nakita at naranasan niya ang hirap ng buhay namin. Maswerte kasi siya dahil may negosyo siya ritong malaking sari-sari store at bakery dahil naglakas loob siyang lumuwas upang makipagsapalaran at magtrabaho noong kaedad ko lamang siya. Dito na rin siya nakapag-asawa kaya hindi ko mapigilang humanga sa kanya, Papa Dudut. Tapos, inalok niya ako kung gusto ko raw bang sumama sa kanya sa Maynila para tumao sa tindahan niya at ang sweldo ko ay ang pagpapaaral niya sa akin sa kolehiyo. Siyempre hindi na ako tumanggi at agad kong sinunggaban ang opportunity na yon, Papa Dudut. Yung mga customer, baka isipin ng mga yan na tinatarayan mo sila. Hala, nginingitian ko naman po sila, Chang. Mabuti, pero kausapin mo pa rin para naman maging close mo. Mga suki ko na yan, mga yan eh. Dito lagi bumibili sa tindahan ko. Minsan nakikipagkwentuhan talaga yung mga yan. Oo nga po eh. Kaso hindi ko naman maintindihan yung iba nilang kwento. Basta na lang kasi sila nagsasalita tapos nagsasabi pa ng kung ano-ano. Abay, sakyan mo na lang. Ganun talaga yung iba eh. Baka walang kausap sa kanila. Kaya kung kani-kanino na lang nagkukwento. Pag nagkwento sa'yo, sagutin mo. Para lang kunwari nakikinig ka sa kanila. Aalis din naman yung mga yun. Sige po. Susubukan ko na po na mas makinig sa kanila. Ganyan talaga. Bawal dito sa tindahan ko yung hiya-hiya. Hindi ko lang po kasi mapigilan. Pakiramdam ko kakainin ako ng buhay ng ibang customer. Lalo na yung mga lalaki. Ha? Bakit naman? Kasi po kung makatingin para akong hinuhubaran eh. Sobra ka naman sa hinuhubaran. Baka naninibago lang sa'yo kasi nga bagong salta ka dito eh. Kahit siguro ako yung customer na makakita sa'yo, titinan din naman kita mula ulo hanggang paa. Ganun po ba talaga yung mga taga Maynila? Ano bang pinagsasasabi mo dyan? Yung grabe makatingin. Ay, hindi ka ba nakikinig? Siyempre, naninibago sa'yo kaya ganun yun. Pag nasanay naman sila sa pagmumukha mo, hindi ka na nila papansinin. Pasensya na po kasi naninibago lang din ako.
Ay, alam ko naman yon. Pero ang sabi ko nga sa'yo, bawal dito sa tindahan ko yung hiya-hiya. Hindi lang naman dito sa tindahan ko, no? Kundi sa buhay na rin. Alam mo ba, dumaan din naman ako sa edad mong yan nung araw. At aaminin ko ha, medyo mahihiyain din ako. Lalo na nung bagong salta lang ako rito sa Maynila. Pero sinantabi ko yung hiya na yun. Kinapalan ko yung mukha ko para makapaghanap ng matinong trabaho at kumita ng pera. Tapos, nilakasan ko lang din ang loob ko na talagang makipagsapalaran sa negosyo. Kaya nga naitayo ko tong tindahan at bakery ko eh. Mahirap po ba? Mahirap ang ano? Yung pinagdaanan nyo nung araw? Abay, oo naman! Sobrang hirap! Palagi nga akong umiiyak nun kasi may pagkabalat sibuyas ako. Lalo na pag pinagagalitan ako ng amo ko nung nagtatrabaho ako sa karinderya bilang dishwasher at servidora. Naku po! Ang sama-sama ng loob ko talaga sa kanya. Pakiramdam ko, pinahihiya niya ako nun sa ibang mga customer namin. Pero napagtanto ko na pinangangaralan lang niya pala ako. Pinagsasabihan niya lang ako ng dapat at hindi ko mga dapat gawin para matuto ako. Aba, simula noon, tinandaan ko lahat ng mga sinabi niya at dinala ko yun sa puso ko hanggang ngayon. Ang galing nyo naman po. Abay, oo naman. Kasi nga, tinapangan ko. Tinatagan ko yung loob ko. May gusto kasi akong patunayan sa sarili ko noon. Ayokong umuwi sa probinsya natin ng talunan. Na walang napapala sa pagluwas ko rito sa Maynila nung araw. Kaya nga dapat ganun ka rin. Partida pa ha. Hindi pa ako nakapag-aral ng kolehiyo noon. Ikaw nga napakaswerte mo kasi pinag-aaral kita. Kaya nga po nagpapasalamat ako sa inyo ng husto. Walang anuman yon. Sadyang naawa lang talaga ako sa nanay mo. Kasi nga, sobrang hirap ng buhay ninyo sa probinsya natin eh. Nanay mo rin naman kasi ang may kasalanan. Hindi sumama sa akin dito nung araw at mas piniling manatili dun sa lugar natin. Kesyo, ayaw daw niya rito, magulo raw at ayaw raw niyang iwan yung magulang namin. Yan, tingnan mo ang napala niya. Nakapag-asawa ng mahirap at nagtitinda na lang ng tinapa para mabuhay. Wala naman po sigurong masama sa pagtitinda ng tinapa. Marangal naman pong trabaho yun, Chang. Marangal nga, pero mababa ang kinikita. Maliit. Kaya kayo isang kahig, isang tuka eh. Simula ngayon, dapat baguhin mo na yung pag-iisip mo. Dapat, kung magkakaroon ka ng ambisyon, abay taas-taasan mo na. Nagkakaintindihan ba tayo? Opo, naiintindihan ko po lahat ng mga sinabi nyo. Ay, mabuti naman. Ayoko sa lahat yung mahina ang kukote at saka mabagal umintindi. Ayusin mo ha. Binida pa naman sa akin ng nanay mo na matalino ka raw. Pangako po na aayusin ko na yung pagtatrabaho ko rito at saka yung pag-aaral ko po. Mabuti naman. Dapat lang. Wag na wag mong sasayangin ang oportunidad dahil minsan lang yan kung dumating sa buhay natin. Papadudot, 6 kaming magkakapatid at ako ang pangatlo. Mangingisda ang trabaho ng tatay namin samantalang nagtitinda naman ang tinapa si nanay. Sa aming magkakapatid, ako lang talaga ang may pangarap na makapunta sa Maynila kaya nga pinilit kong makapagtapos ng high school kahit na napakahirap ng buhay namin. Bata pa lamang ay tumutulong na ako kay nanay sa pagtitinda ng tinapa para kahit papaano ay may pambaon ako. Sa kabila ng lahat, isang kahig at isang tuka pa rin ang pamumuhay namin. Kaya nga malaki ang pasasalamat ko sa tiyaheng ko na sumalba sa akin sa sitwasyong kinakalagyan ko sa probinsya namin. Pakiramdam ko ay binigyan niya ako ng panibagong pag-asa na magpatuloy sa buhay at mangarap ng malayo katulad niya. Strikta si Tia at kahit na pamangkin niya ako ay tauhan lang din ang trato niya sa akin. Katulad ng isa ko pang kasamahang tendera. Wala pong special treatment kumbaga dahil gusto raw niyang matutunan ko ang mga bagay sa Maynila at paghirapan ng bawat sentimo na ginagastos niya sa pagpapaaral at pagpapakain niya sa akin. Wala namang kaso yon dahil alam kong hindi pinupulot ang pera, papadudot. Ang motto nga ng tiyaheng ko sa buhay ay isang malaking kasalanan ang mamatay na mahirap. Hindi nagtagal ay naging motto ko na rin yon sa buhay. Habang nagtatrabaho ako sa tindahan ay pumapasok ako sa isang university sa Maynila at kumuha ako doon ng kursong may kinalaman sa pagnenegosyo. Dahil gusto kong magtagumpay sa larangan na yon pagdating ng araw. Kapag walang klase ay abala naman ako sa pagtatrabaho sa tindahan ng tiyaheng ko at kahit na nakakapagod
ay iniisip ko na lamang na magbubunga rin ang lahat ng pinaghirapan ko pagdating ng panahon. Sabi nga ng nanay ko ay hindi naman sa lahat ng araw ay nagtatanim tayo. Darating din daw ang takdang panahon na aanihin natin ang lahat ng tinanim natin. At yun lang ang palagi kong iniisip. Kaya nga nagsikap talaga ako sa pag-aaral at nagsipag sa pagtatrabaho, Papa Dudut. Nako, ang dami namang duming nakasiksik sa sulok ng mga upuan. Buti na lang naisipan kong magwalis. Kung hindi, baka makita pa to ni Chang. Anong makikita ni Mama? Butiki! Sa gwapo kong to? Mukha akong butiki sa'yo? Hindi ko naman sinasadya, Jordan. Nagulat lang kasi ako dahil nandyan ka pala. Akala ko nandun ka sa kwarto mo. Kanina yon. Nagutom ako kaya lumabas ako. Kukuha sana ako ng pagkain sa ref kaso nakita kitang nakatuwad dyan. Anong nakatuwad? Ay, mali. Sorry, hindi ka pala nakatuwad. Hindi naman talaga. Pero nakaano ka? Ano, yung pinapakita mo yung balakang mo. Tsaka… Wala akong pinapakita. Nagwawalis ako. Nagwawalis ka. Kitang-kita ko tuloy yung malaki mong balakang. Ha? Ang bastos mo naman? Di bastos yun, no? Pinupuri nga kita eh. Paanong pinupuri yun? Pinapansin mo yung balakang ko. Pansin na pansin naman kasi. Tsaka baka hindi ka lang sanay. Ano sinasabi mo hindi lang ako sanay? Na pinapansin yung balakang mo. Alam mo dito sa Maynila, normal na yung ganyan. Karamihan nga sa mga babae natutuwa kapag sinasabihan sila na medyo malaki yung balakang nila eh. Pati na yung puwetan nila at saka hinaharap. Tuwan-tuwa sila pagka napapansin yung mga yun. Dami kaya nangangarap ng ganyang katawan katulad sa'yo. Pasensya na pero hindi naman ako lumaki rito sa Maynila. Kaya hindi ako sanay na pinapansin yung katawan ko. Probinsyana ka nga pala kasi kaya hindi ka sanay. Wala naman sigurong masama sa pagiging probinsyana, di ba? Wala nga. Pero kung kumilos kasi kayo para kayong nasa panahon ng kopong-kopong. Masyado kayong konserbatibo na wala na sa lugar. Lahat na lang binibigyan nyo ng mali siya. Para sa kaalaman mo, hindi lahat ng nasa probinsya ay konserbatibo. At saka hindi kasalanan ng isang babae na maging konserbatibo siya. Ibig sabihin lang nun, may respeto siya sa sarili niya. Pag hindi ba konserbatibo, wala nang respeto sa sarili? Depende kung paano mo titignan. Pero sana marunong ka ring rumispeto sa iba. Depende yun sa tao kung rerespetuhin ko. Pero kung ikaw, wag na lang. At bakit naman? Bakit? Sino ka ba? Hindi ka nga taga rito eh. Papaalala ko lang sa'yo probinsyana ka na nakapunta rito sa Maynila kasi naawa sa'yo yung nanay ko. Kung di naman dahil sa kanya, kung di kanya dinala dito, sigurado ako na habang buhay kang mabubulok dun sa probinsya nyo. Sobra ka naman magsalita. Hindi ka ba tinuruan ng mabuting asal? Di kasi halata sa'yo eh. Wala ka bang naintindihan sa mga sinabi ko? Depende sa tao kung sino ang rerespetuhin ko. Malas mo, hindi ka kasama dun. Arte-arte mo, hindi ka naman maganda. Anong sabi mo? Hindi ka na nga maganda, bingi ka pa. Alam mo, buti na lang, makurbay ang balakang mo. Kaya pwede na rin. Ano pwede na rin? Napakabastos mo naman. Oy, kumalma ka nga. Nagbibiro lang ako. Hindi nakakatawa yung biro mo. Nakaka-offend kaya. Ganyan pala mga probinsyana, no? Walang sense of humor. Bastos ka talagang magsalita. Hindi ako bastos. Sensitibo ka lang. Ay nako, makakuha na nga ng pagkain dito sa ref. Wow, hindi lang malaki. Malambot din. Napakabastos mo! Isusumbong kita kay Jack! Sige, subukan mo. Malalagot ka sa akin. Bakit? Anong gagawin mo? Malalaman mo kapag nagsumbong ka. Kaya kung ako sa'yo, isara mo yung bunganga mo. Yan, ganyan. Manahimik ka. Kung ayaw mong gumulo yung buhay mo dito. Hoy, makinig ka. Mula ngayon, matuto kang iayon yung kaartihan mo sa ganda mo Papadudot, may 2 anak na lalaki ang tiyahing ko at si Jordan ang panganay. Nasa 3 taon na siya noon sa kolehiyo at sa parehong eskwelahan kami nag-aaral. 21 years old na ang pinsang kong yon, malaking
lalaki po si Jordan kung ilalarawan ko. May itsura pa at hindi ko gusto ang galawan lalo't may pagkamayabang ito. Napapatanong nga ako sa sarili ko noon kung ganon talaga ang mga kalalakihan na pinanganak at lumaki sa Maynila. Yun bang presko ang ugali at may pagkahambog? Hindi naman sa nilalahat ko, Papa Dudut, pero ilan din sa mga kaklase ko, mapa lalaki man o babae, ay ganon ang pakikitungo sa akin. Sa totoo lang ay hindi ako komportable kapag nasa paligid ako ng pinsang kong si Jordan. Kakaiba kasi siyang tumingin at pakiramdam ko ay binabantayan niya ang bawat galaw ko. Nung una iniisip kong baka gusto lamang niya akong makilala ng mas malalim dahil nga sa magpinsan kami. Kaya nga lang habang tumatagal ay kinukutuban ako ng hindi na maganda sa kanya. Sa kabila ng lahat ay pinilit kong isantabi ang nararamdaman kong yon dahil ayaw ko siyang pag-isipan ng masama. Kahit minsan na nga na nabastos niya ako, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, may 2 palapag ang bahay ng tiyahin ko. At may maliit akong kwarto sa bahay nila na nasa unang palapag. Habang nakatira doon ay nakatoka ako sa paglilinis ng bahay tulad ng paghuhugas ng pinggan, pagwawalis ng sahig at paglilinis ng CR bago ako pumasok sa eskwelahan o di kaya ay magtinda sa tindahan nila. Magkahiwalay ang tindahan at bahay ng tiyahin ko pero hindi naman malayo ang pagitan noon sa isa't isa. Nilalakad ko nga lang yon ng 3 minuto at nasa may bukana kasi yon ng barangay kung saan sila nakatira. Bale, ang pasok ko noon sa eskwelahan ay 5 araw na pare-parehong nagtatapos ng 3:00 ng hapon. Tapos nagjo-duty naman ako sa tindahan ng tiyahin ko bandang 4:00 hanggang 10:00 ng gabi. Umuuwi muna ako sa bahay nila para magpalit ng damit at magwalis ng sahig o di kaya ay maghugas ng pinggan. Pagka-uwi ko ng 10:00 ng gabi ay saka pa lamang ako mag-aaral kung may kailangang mapag-aralan o di kaya ay mag-aasikaso para makatulog na. Kaya lang isang gabi ay may nangyari na hindi ko po lubos na inaasahan. Bang-bang mo naman. Ang sarap nito, halik-halikan. Ano ginagawa mo? Shhh! Huwag kang maingay. Mamaya may makarinig sa atin eh. Aray! Bakit mo ako tinadyakan? Nagtatanong ka pa talaga? Ikaw, bakit ginawa mo sa akin yan? Ginawa sa'yo ang ano? Yung pumasok dito sa kwarto ko, tapos hinahalik-halikan mo pa yung hita ko. Hoy, pwede ba hinaan mo yung bibig mo? Baka magising si mama at papa tapos kung ano pang isipin ng mga yun. Mabuti nga para malaman nila yung ginagawa mo. Sinabing huwag kang maingay. Ano ba? Bitawan mo ko! Tatanggalin ko lang tong kamay ko sa bibig mo kapag nangako ka sa akin na mananahimik ka na. Ano? Hindi ko to tatanggalin hanggat hindi ka nangangako sa akin na hindi mo ko isusumbong kay ng mama at papa. Mangako ka! Oo, ako. Tumango ka kung naiintindihan mo ako. Tango! Buti naman nagkakaintindihan tayo. Ang sama-sama mo. Nakainom lang ako. Tsaka hindi ko naman sinasadya eh. Anong pinagsasabi mong di mo sinasadya? Pumasok ka sa kwarto ko, tapos may gusto kang gawin sa akin kung hindi ako nagising. Ang sabi ko nga, nakainom lang ako. Wala naman akong gagawing masama sa'yo. Tsaka hindi ko sinasadya na pumasok dito sa kwarto mo. Aray. Grabe, ang lakas ng pagkakatadyak mo sa akin. Sakit ng tagiliran ko. Tulang pa nga yan! Dapat sa'yo sinusumbong sa mga magulang mo para malaman nila na meron silang manyakis na anak. Sinong manyakis? Sino pa ba? Eh di ikaw? Uulitin ko lang ha. Wala akong ginawang masama sa'yo. Tsaka ipapaalala ko lang na nasa bahay ka namin. Kung magsusumbong ka, sigurado ka bang maniniwala ang mga magulang ko sa'yo? Baka nakakalimutan mo kung sinong anak sa ating dalawa.
pagsama-sama mo! Masama na kung masama, wala akong pakialam. Pag nagsumbong ka kay mama, gagawin ko lahat, mapalayas ka lang dito sa bahay namin. Baka gusto mo bumalik sa probinsya nyo para magtinda ka na lang din ng tinapa kasama ng nanay mo. Siyempre hindi. Kaya nga ako sumama sa mama mo para magtrabaho rito kapalit ng pagpapaaral niya sa akin. Pero sana naman kahit probinsyana lang ako at mahirap lang ang buhay namin sa probinsya, matuto ka pa rin rumispeto. Hindi ka nga kasi karespe-respeto. Nakainom lang ako kaya dito ako pumasok sa kwarto mo. Kaya medyo hindi ako nakapag-isip ng matino. Ang bata mo pa, pwede ka na bang uminom at magpakalaseng? Oo naman, matanda na ako. Pwede ko nang gawin kahit na anong gusto ko. Ayusin mo yung pagdadala ng alak. Hindi yung imbis na sa tiyan mapupunta ay umaakit sa ulo mo kaya apektadong pag-iisip mo. Manahimik ka na, dami mong sinasabi. Totoo naman eh. Ay, pupunta na nga ako sa kwarto ko. Wala naman ako mapapala sa'yo. Umalis ka na at huwag ka nang babalik. Bakit naman ako babalik? Taas naman ang tingin mo sa sarili mo. Kala mo maganda ka? Pangit mo, tanga. Alis na sabi! Oo, eto na, alis na. Masyado ka namang atat. Eto, lalabas na nga oh. Sa susunod, maglalak ka na ng kwarto mo ah. Bida-bida ka rin eh. Baka mamaya, sinadya mo lang talaga na hindi ilak tong pinto para may makapasok dito sa kwarto mo. Anong pinagsasabi mo? Nakalimutan ko lang ilak yung pinto ko pero hindi ibig sabihin basta-basta mo na lang akong papasukin dito. Kasalanan mo naman pala eh. Sisihin mo sarili mo. Huwag ka nang bibintang ng ibang tao. Papa Dudut, siguro'y nakatulog na ako noon ng ilang oras nang mangyari ang pagpasok ni Jordan sa kwarto ko. Hindi ko na maalala kung nakakandado ko or nakandado nga ba ang pintuan pero mukhang hindi dahil sa sobrang pagod. Kaya siguro'y nakapasok na siya. Gulat na gulat ako at takot na takot dahil sa ginawa niya sa akin ng gabing yon. Nasa impluwensya pa siya ng alak at pinagbantaan pa ako na huwag magsumbong sa tiyahin ko kundi ay mananagot ako sa kanya. Ewan ko Papa Dudut pero para na lamang akong napipi at napatango na lamang sa kanya bilang pagsang-ayon ng gabing yon. Tapos ay kita ko sa pagmumukha niya na wala siyang pagsisisi. Tiningnan niya pa ako ng masama saka sarkastikong tumawa bago lumabas ng kwarto ko. Pagkalabas niya ng pintuan ay dali-dali ko yung kinandado sabay halukip-kip ng sarili ko. Tandang-tanda ko na hindi ako masyadong nakatulog ng maayos ng gabing yon. Hanggang mag-umaga sa takot na maulit pa ang mga nangyari, Papa Dudut. Ano po yun? Magkaaway ba kayo ni Jordan ko? Po? Ay nako, ang bingi-bingi mo namang bata ka. Pasensya na po. Ang sabi ko, kung magkaaway ba kayo? Hindi naman po. Bakit po? Hindi ko kasi kayo nakikitang nagpapansinan eh. Hindi mo kinakausap yung anak ko. Magpinsan naman kayo ah. Kaya napaisip ako kung magkaaway ba kayo o ano. Kinakausap ko naman po si Jordan kung may sasabihin ako sa kanya. Pero kung wala naman hindi ko na siya kailangang kausapin. Ah, ganun ba? Opo. Sayang naman kasi mabait pa naman yung anak kong yun. Alam mo ba, paborito ko yan kaysa dun sa kapatid niya. Pero pareho ko naman silang mahal dahil mga anak ko sila. Kaya lang, natatangi talaga yang si Jordan. Lagi ko nga yung ipinagmamalaki sa mga kumari at mga suki ko. Okay po. Anong okay po? Yan lang ba ang sasabihin mo sa dami ng mga sinabi ko? Wala naman po akong ibang masasabi tungkol kay Jordan, kaya sumang-ayon na lang po ako sa inyo. Sa bagay, tama ka rin naman. Ay nako, ipinagmamalaki ko talaga yung anak ko na yon. Napakasipag sa pag-aaral, mabait, simula pagkabata, masunurin yan, at saka marunong rumispeto. Ano ba yung binubuntong-buntong hininga mo dyan? Naiinis ka ba? Sorry po, hindi ko lang napigilan. Bakit ka naiinis? Kanino? Sa akin ka ba naiinis? Ha? Opo, kasi kung makapagsalita kayo, kung makapagsabi kayo ng mabait at marunong rumispeto yung anak nyo, parang kilalang-kilala nyo na siya. Ha? Anong sabi mo? Kung alam nyo lang sana yung ginawa ng magaling yung anak, baka magbago yung tingin nyo sa kanya. Bakit? Ano bang ginawa ng anak ko? Tsaka kanino? Sa'yo?
Opo, Teka, bakit ka ba umiiyak dyan? Ano ba ginawa sa'yo ni Jordan? binastos niya ako nung bagong dating pa lang ako rito. Tapos nung nakaraang gabi lang pumasok siya sa kwarto ko para pagsamantalahan. Bakit niyo po ako sinampal? Kasi abay pinagbibintangan mo yung anak ko eh. Hindi ko po pinagbibintangan si Jordan. Totoo pong ginawa niya yun sa akin. Hindi ako naniniwala sa mga sinasabi mo. Gumagawa ka lang ng kwento. Bakit ko naman po gagawin yun? Ako nga yung agrabyado rito. Anong ikaw? Hoy, maghinay-hinay ka sa pagbibintang mo, Malin, ha? Hindi ganyan ang pagkakakilala ko sa anak ko. Hindi ka ba nakikinig sa mga sinabi ko? Mabait si Jordan! Marunong siyang rumispeto! Akala niyo lang yon, pero may tinatagong kabanyakan yung anak niyo. Pag hindi ka tumigil, palalayasin kita sa pamamahay ko! Ako na nga po yung naagrabyado. Ako pa yung palalayasin niyo. Malamang! Alang naman yung anak ko. Anak ko yun! Ikaw pamangkin ko lang. Kaya anumang oras, pwede kitang pauwiin sa probinsya natin. Please po, huwag niyo akong pauwiin sa amin sa probinsya. Ayoko po doon. Ayaw mo pala pero bakit ganyan ang ugali mo? Kami na nga nagpatira sa'yo rito. Sinisiraan mo pa yung anak ko. Abay, napakawalang utang na loob mo naman. Hindi ko po sinisiraan ang anak niyo. Paninirang puri yan. Tsaka wala ka namang ebidensya eh. Sigurado ako na napanaginipan mo lang yon. Ganyan din ako nung kaedad mo. Madalas akong bangungutin. Tapos akala ko nangyari talaga sa akin sa tunay na buhay. Pero panaginip lang pala ang lahat. Hindi po yun panaginip. Alam ko po. Sigurado po ako. Panaginip lang yon. Baka masyado ka lang pagod. Nung natulog ka, kaya na naginip ka ng masama. At saka, akala mo ba, hindi ko napapansin yung pagiging lutang mo? Po? Ano naman pong kinalaman nun? Malaki! Kasi nakikita ko na napakabagal mo mag-isip. Kapag may mga customer tayo, hindi mo kaagad naaasikaso kasi nakatulala ka lang dyan. Siguro nga dahil puyat ka. Ayusin mo kasi yung tulog mo! Papa Dudut, hindi ko na napigilan ang bibig kong makapagsabi ng totoo para kontrahin ang mga sinabi ng tiyahing ko tungkol sa anak niya. Alam kong nangako ako sa pinsang ko na mananahimik pero sa tuwing nakikita ko siya sa bahay, ng tiyahin ko ay bumabalik yung mga kasalanan niya sa akin. Bukod doon ay mukha rin naman siyang hindi nagsisisi. Kaya nga hanggat maaari ay ginagawa ko ang lahat ng paraan para lamang hindi magkaroon ng interaksyon sa kanya. Pero imposible naman yon dahil nakatira kami sa isang bubong, kaya nga alam kong mapapansin ang tiyahing ko na iniiwasan ko si Jordan. At dahil tinanong na niya kung bakit ay nasabi ko na nga ang kadahilanan. Pero laking gulat ko nang magalit sa akin ang tiyahin ko. Tinawag niya akong sinungaling at inakusahang gumagawa ng kwento. Kaya naman nasaktan ako ng husto, Papa Dudut. Mas masakit pa yung naramdaman ko sa kaloob-looban ko kesa sa sampal na ibinigay niya sa akin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dahil sa mga nangyari ay nagbago na lang bigla ang pakikitungo sa akin ng tiyahin ko. Akala ko nga ay papalayasin na niya ako sa kanila pero hindi naman pala. Pinag-aral pa rin niya ako at nagtatrabaho pa rin ako sa tindahan niya. Pero lalo niya akong trinato na parang hindi na niya ako kaano-ano, kaya naman labis akong nalungkot, Papa Dudut. Inisip ko pa nga na sana nananahimik na lamang ako at pinalagpas ang ginawang kabastusan ng aking pinsan at sana hindi ko na lang sinabi sa tiyahin ko. Mabilis na lumipas ang 4 na taon nang makapagtapos na ako sa kolehiyo. Plano ko na noong maghanap ng ibang trabaho para makaipon ng pera at makabukod na, pero hindi naging ganon kadali ang pakikipagsapalaran ko sa paghahanap ng mapapasukan, kaya sa bahay pa rin ang tiyahin ko ako umuwi. Tumutulong pa rin ako sa tindahan niya nang walang bayad. Hindi na sa bahay nila nakatira si Jordan matapos nitong makipag-live-in sa girlfriend nito 1 taon pagka-graduate niya sa college. Kaya nga aminado ako na nakahinga ko ng maluwag dahil hindi ko nakasama sa iisang bubong ang manyakis kong pinsan.
Isang araw ay nag-decide ang tiyahing ko kasama ang tiyo ko at anak nilang bunso na umuwi ng probinsya ng kanyang asawa sa Samar dahil meron daw emergency doon. Hindi ko na alam kung ano yung emergency pero sa akin nila ibinili ng bahay nila. Nabantayan ko raw hanggang makauwi sila. Wala naman problema sa akin yon lalo't 5 araw lang naman sila noon. Kaya lang nung huling gabi na nila sa probinsya ay umuwi na lang sa bahay si Jordan na lasing na naman. At ako kaagad ang pinagdiskitahan niya matapos ko siyang pagbuksan ng pinto. Tinulak niya ako sa sofa at agad na pinatungan. Pero bago pa siya may magawa sa akin ay natuhod ko na ang kanyang pagkalalaki. Tapos mabilis akong tumakbo sa kusina para kumuha ng kutsilyo sabay tutok sa kanya. Doon na siya nahimasmasan at nakipag-areglo sa akin. Nagsorry siya at nakiusap na ibaba ko na ang kutsilyo. Wala naman talaga akong plano na saksakin siya pero namumuro na siya ng mga panahong yon. Nagawa lang daw niya yon dahil nilayasan daw siya ng kinakasama niya pero hindi ko na siya pinakinggan. At agad akong nagkulong sa kwarto ko ng gabing yon. Kinabukasan ay maagang dumating si Tia sa bahay Papa Dudut. Grabe ma, sobrang namiss ko po tong luto nyo. Oo nga eh. Simula nung umalis ka rito sa bahay para makipag-live-in dun sa girlfriend mo, marami na akong luto na hindi mo nakain. Ay, kumusta na nga pala yung kinakasama mo? Hiwalay na po kami. Ano? Kailan pa? Noong 1 linggo pa po. Oh, bakit ngayon mo lang sinabi sa akin? Naunahan na po ako ng hiya. Hindi po kasi ako nakinig sa inyo nung sinabi nyo na masyado pang maaga para bumukod kami. Akala ko po kasi kaya na namin eh. Kaso ultimo yung mga maliliit na bagay, maliliit na problema, pinag-aawayan namin ng matindi. Maliit lang ba na problema yung dahilan kaya kayo naghiwalay? Parang ganun na nga po, mga maliliit na bagay na nagpatong-patong na. Tsaka kasalanan ko rin naman po kung tutusin kasi napagbuhatan ko siya ng kamay nung huling beses na nag-away kami. Good morning po, Chang. Oh, Malin, andyan ka lang pala sa kwarto mo. Bakit ngayon ka lang lumabas? Masama po kasi yung pakiramdam ko kaya… Weh, masama ang pakiramdam. Talaga lang ha. Baka ayaw mo akong makita kaya nagkukulong ka sa kwarto mo. Sinong gugustuhin makita yung pagmumukha mo pagkatapos ng ginawa mo sa akin kagabi? Sige nga. Uy, wala akong ginawa sa'yo kagabi ha. Wala pa pala sa'yo yung kamuntikan mo na naman akong pagsamantalahan dahil lasing ka at malungkot sa paghihiwalay nyo ng kinakasama mo? Ha? Saan naman ang galing yan? Teka nga Malin, ano ba yung pinagsasasabi mo dyan? Yang magaling yung anak ang tanongin ninyo kung anong ginawa niya sa akin nung bigla na lang siyang umuwi rito sa bahay niyo kagabi. Anong ginawa mo kay Malin? Wala akong ginagawa sa kanya ma. Oh, wala naman daw pala eh. Siyempre yun po talagang sasabihin niya. Kasi sino ba namang tao ang gumawa ng mali na aamin sa kasalanang nagawa niya? Wala naman po, diba? Alam mo ikaw, maghinay-hinay ka sa pagbibintang mo sa anak ko ha? Pag hindi ako talaga nakapagtimpi baka masampal na naman kita. Huwag niyo naman po sanang kampihan yung anak niyo, Chang. Natural, anak ko to eh. Malamang kakampihan ko siya. Kahit na gumawa siya ng mali, ikakampihan niyo pa rin dahil anak niyo? Ganun po ba yon? Hoy, wala akong ginawang mali sa'yo. Masyado kang imbento. Ikaw ang sinungaling! Ang kapal ng mukha mong walang yaka. Ma, huwag ka maniwala sa babaeng yan. Sinisiraan niya lang ako sa inyo. Bakit ko naman gagawin yun? Anong mapapala ko? Alam ko na gusto mong gawin. Kinukuha mo loob ng mama ko kasi sip-sip ka. Tumigil na nga kayo, pwede ba? Naiingayan na ako sa inyo eh. Tsaka, mahiya naman kayo sa mga natutulog sa itaas. Paano na lang pag binaba tayo rito ng tatay mo? Ha, Jordan? At magtanong kung bakit tayo nagsisigawan dito. Sige nga! Bakit po ako tinatanong nyo? Bakit di nyo pagsabihan niyang si Malin? Kaya nga! O ikaw namang babae ka. Ano ba talagang problema mo, ha? Bakit ba lagi mo nalang pinagbibintangan itong anak ko? Hindi po ako nang bibintang. Totoo po yung sinasabi ko. Siyempre hindi deny ni Jordan yun. Wala akong i-deny kasi wala namang kailangang i-deny. Wala akong ginawang masama sa'yo. Maraming beses mo na akong ginawa ng masama. Pinsan mo pa naman ako, pero hindi mo na ako nirespeto. Hoy!
Maghinay-hinay ka sa pagsasalita ng ganyan sa anak ko, ha? Baka nakakalimutan mo kung sino ka lang sa pamamahay na ito. Hindi ko po nakakalimutan at nagpapasalamat po ako kasi pinatira niyo ako rito sa bahay niyo at pinag-aral. Pero pakiramdam ko hindi na po ako ligtas dito kasama yung anak niyo. O anong gusto mong gawin ko? Kung uuwi na ulit dito si Jordan at dito na siya titira, ano nga namang siyang mag-adjust sa'yo? Kung ganyan lang din pala na may issue ka dito sa anak ko, bakit hindi na lang ikaw lumayas? Total, tapos na naman kitang pag-aralin eh. Kaya bahala ka na sa buhay mo. O ngayon, para malinaw sa ating dalawa, simula sa araw na ito, pinalalayas na kita dito sa bahay ko. Papa Dudut, wala na akong nagawa para baguhin ang isip ni Tia nang palayasin niya ako sa pamamahay nila. Umiyak na lamang ako at tinitigan ng masama ang pinsang kong si Jordan bago sila tinalikuran para mag-impake ng gamit at damit ko. May sinabi pa ang tiyahin ko tungkol sa pagiging walang utang na loob ko, pero hindi ko na siya masyadong pinakinggan. Dali-dali akong umalis sa bahay nila kahit na wala pa akong kain at ligo ng mga panahong yon. Sa totoo lang ay gustong-gusto kong magsumbong sa pulis, pero natakot ako sa pwedeng gawin sa akin ng tiyahin ko. Pinagbantaan din niya ako na magpapakalat siya ng masamang kwento tungkol sa akin sa probinsya para masira ko. Kaya naman hindi niyo ako masisisi kung pinanghinaan ako ng loob ng mga sandaling yon. Siguro ako pa rin talaga yung probinsyana na kinuha niya sa Aklan at pinag-aral sa Maynila. At kahit na ilang taon na ako rito ay hindi ko pa rin nagawang baguhin noon ang dati kong sarili. Na mahiyain at mahina ang loob. Kaya naman mas pinili ko na lamang na kimkimin ang lahat at nag-focus sa paghahanap ng trabaho habang naghahanap ng matutuluyan. Sobrang hirap dahil naranasan kong matulog sa kalsada nung araw lalo at wala pa akong nahahanap na mapagkakakitaan. Buti na lamang at may mabuting loob na tumanggap sa akin bilang tindera at tagahugas ng pinggan sa isang kainan kaya nagsimula na akong kumita ng pera. Gustong-gusto ko nang umuwi noon sa Aklan. Pero ayaw ko pa rin naman dahil wala pa ako kaya nag-ipon na lamang ako ng pera para may panggastos ako, Papa Dudut. Mabilis na lumipas ang 9 na taon na kapag-asawa na ako rito at nagkaanak. Tapos ay nakarating na lang sa kaalaman ko na namatay na pala ang pinsang kong si Jordan matapos masangkot sa isang aksidente sa motor. Dahil awang-awa ako noon sa tiyahin ko ay pinuntahan ko siya sa bahay nila dahil gusto kong makiramay sa kanya, kaya lang ay hindi na pala ako welcome doon, Papa Dudut. Anong ginagawa mo rito sa burol ng anak ko, Malin? Gusto ko lang naman pong makiramay sa pagkamatay ni Jordan kaya nagpunta po ako rito. Pero alam mo ba na hindi ka na welcome sa pamamahay ko simula nung pinalayas kita? Kaya ewan ko na lang talaga sa kung anong klaseng kakapalan talaga na mukha ang meron ka para bumalik ka pa rito. Kung ano man po yung hindi natin pagkakaunawaan nung araw, ikalimutan na lang po natin. Magkapatawaran na po tayo. At saka nandito ko kasi malungkot ako dahil wala na ang pinsan ko. Anong malungkot? Akala mo ba maniniwala ako sa sinasabi mong yan? Baka ang ibig mong sabihin masaya ka kasi sa wakas namatay na yung anak ko. Hindi po totoo yan. Hindi raw totoo, pero alam kong yun ang matagal mo nang gusto mangyari sa kanya. Kahit kailan hindi ko po hiniling na mamatay si Jordan. Kahit na ginawa niya ako ng masama. Saka hindi po ba kayo nakikinig? Kalimutan na natin yung nangyari noon at magkapatawaran na tayo. Napatawad ko na po si Jordan. Matagal na panahon na. Pwes, hindi ako ganun kadaling magpatawad, lalo na sa katulad mong walang utang na loob sa akin. Alam mo, nito ko lang napagtanto na may sa demonyo ka pala. Ano pong sinasabi niyo? Na anak ka namang kukulam. Kasi may dala kang sumpa sa pamilya namin. Simula nung umalis ka, nagkanda-leche-leche na yung buhay namin. Halos malugi na yung tindahan at bakery ko. At kulang na lang magsara na. Mabuti na lang kahit papano na ilaban ko. Kaya nakakabalik pa rin sa akin yung puhunan ko kahit paunti-unti. Tapos
nakapagtapos ng kolehiyo. Tapos ngayon, namatay naman si Jordan. Lahat yun, kasalanan mo. Wala po akong ginagawang masama sa pamilya niyo, Chang. Ako nga yung ginawa ng masama ni Jordan, tapos hindi niyo naman ako pinaniwalaan. At bakit? Sino ka para paniwalaan ko, ha? Kaya siguro kayo kinarma kasi masama talaga ang ugali niyo. Anong sinabi mo? Sabi ko, masama talaga ugali niyo. Kunwari lang kayong concern kayo sa akin kaya tinulungan niyo ako makapunta rito sa Maynila at pinag-aral. Pero sa huli, sinusumbatan niyo lang din ako. Kahit kailan, wala ka talagang utang na loob! Malaki po ang utang na loob ko sa inyo. Nire-respeto ko kayo bilang tiyahin ko at nagpapasalamat ako sa inyo ng husto dahil tinulungan niyo akong makapag-aral at makaalis sa probinsya namin. Pero sobra-sobra po yung kapalit nun sa akin. Wala po kayong alam kung paano ako nabuhay sa takot at kaba pag nasa paligid yung anak niyo. Simula nung ginawa niya ako ng masama. Tapos kayo na inaasahan kong magiging kakampi ko, hindi pa naniwala sa akin. Kung ano-ano rin pong masasakit na salita ang sinabi niyo sa akin na kinimkim ko lang sa dibdib ko kasi umaasa ako na mawawala rin yon. Kaya nga pumunta ako rito ngayon para makiramay sa inyo. Kaya lang pinapasama niyo na naman yung loob ko. Sana kasi hindi ka nalang pumunta dito eh. Sana hindi ka nagpakita sa akin. Kasi ayaw ko naman makita yung pagmumukha mo talaga. At kahit ano pang sabihin mo, hindi ako naniniwala na wala kang dalang malas. May sakampun ka ni Satanas. Kaya lumayas ka na ngayon sa harap ko. Hindi niyo na po ako kailangan palayasin. Dahil aalis po talaga ako. O ano pang hinihintay mo? Pasko? Bagong taon? Alis na! At wag ka nang magpapakita pa sa akin! Papa Dudut, pinagsisihan ko na po na pumunta pa ako sa burol ng pinsan ko matapos akong ipahiya at palayasin ng tiyahin ko. At kahit na hanggang makauwi ako sa bahay namin ay iyak ako ng iyak. Nagsumbong agad ako sa asawa ko at sinabi niya sa akin na huwag na raw akong magpakita sa tiyahin ko o bumalik pa sa bahay nila kahit kailan. Bagay na sinang-ayunan ko naman. Hindi ko lang mapigilang malungkot dahil sincero naman at seryoso ang pakikiramay ko sa kanya ng panahong yon. Pero siguro'y hindi na talaga kami magkakasundo pa. Nasaktan lang din ako noong sinabi niyang may dala akong kamalasan at sumpa sa pamilya nila samantalang ako na nga ang ginawa ng masama ng anak niya noon. At hindi niya ako pinaniwalaan kaya siguro'y nakarma sila. Pero hindi naman ako humiling noon. Baka kusa lang talagang binigay sa kanila yon ang kapalaran. Simula noon ay pinutol ko na nga ang ugnayan sa tiyahin ko at sa pamilya nila. Kung tatanungin ninyo ako, kung may balita pa ako sa kanila ay wala na po masyado. May naririnig po akong kwento mula sa iba naming kamag-anak na may sakit daw ang tiyahin ko pero hindi ko na po kinumpirma pa. Siguro may bahagi sa akin na natatakot nang magpakita sa kanya dahil baka sumbatan niya lang ulit ako at pagsalitaan ng masama at masakit. At ayoko na ulit na mangyari yon, Papa Dudut. Sa kasalukuyan, pamilya ko na lamang at negosyo ang iniintindi ko. Alam ko na hindi madali ang pinagdadaanan ko noong araw at sa kamay pa mismo ng kamag-anak ko. Pero nagpapasalamat pa rin po ako sa Diyos. Dahil hindi niya ako pinabayaan, Papa Dudut. Na sa tuwing nangyayari yon ay nililigtas niya pa rin ako. Kaya naman, sa kanya ang kapurihan. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere ang kwento ng buhay ko. God bless and more power sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Malin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever.
ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Malaking bahagi ng kung sino tayo ngayon ay ang mga naranasan natin noong bata pa tayo. Ang childhood natin ang panahon kung saan ay marami tayong unang natutunan sa buhay. Ikaw, kabarangay, ano ang pinaka naaalala mo noong kabataan mo? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig. Isa rin po ako sa mga madalas na nakikinig sa inyo. Lalo na tuwing pauwi ako ng bahay at lalong-lalo na tuwing weekend. Ako nga pala si Chester, baby pa lamang po ako nang iniwan kami ng papa ko. Kaya kay mama napunta ang lahat ng responsibilidad habang lumalaki ako. Napansin ko na madalas ay wala siya sa tabi ko dahil palagi siyang abala sa pagtatrabaho. At dahil doon ay si Yaya Lani ang halos araw-araw kong naging kasama. Mabait siya at naging malapit kami sa isa't isa at sa maraming paraan. Siya ang tumayong kasama at sandalan ko habang lumalaki. Pero kahit na ganoon ay may mga pagkakataon pa rin na nasasaktan ako. Kahit mayaya ako, hinahanap ko pa rin ang oras, lambing at pagmamahal ng sarili kong ina. At habang tumatagal ay mas lalo akong nalito at nasaktan ng patirahin ni mama sa bahay namin ang anak ni Yaya Lani na si Joel. Sabi ni mama ay mas mabuti raw kung may isa pa akong kasama sa bahay. Sinubukan kong makisama kay Joel at intindihin ang sitwasyon, pero kahit na anong gawin ko ay hindi maalis-alis ang galit na nararamdaman ko. Kahit mahal ko si Yaya Lani ay hindi yun naging sapat para tuluyan kong tanggapin si Joel sa bahay namin. At hindi ko makakalimutan yung araw na parang gusto ko nang sumabog sa inis at sa galit ko. Ginagawa mo ngayon? Sigurado ako na pagagalitan ka nun. Hindi mangyayari yun kasi palagi naman siyang wala dito sa bahay, di ba? Kahit na, hindi pa rin tama na sinisira mo yung mga gamit mo. Halika nga muna dito. Mag-usap tayong bata ka. Ayoko! Hindi ako lalabas ng kwarto mo hanggat hindi mo ako kinakausap ng maayos. Sige na nga. Ngayon, sabihin mo nga sa akin, ano ba kasing nangyayari sa'yo? Bakit nagwawala ka, ha? Nakakainis lang po kasi. Bakit ka naman naiinis? Alam mo, imbis na nagkukulong ka dito sa kwarto, dapat inaya mo na lang si Joel. Sigurado ko na matutuwa yun kapag inaya mo siya na makipaglaro sa'yo. Mas gugustuhin ko pang sirain lahat ng gamit ko kaysa mapakinabangan ni Joel. Chester, sabihin mo nga sa akin ang totoo. Tungkol ba to kay Joel? Hindi ko kasi maintindihan kung bakit kailangan niya makikira sa atin eh. Uhulaan ko. Siguro nagsiselos ka kay Joel, ano? Tama ba? Ba't naman ako magsiselos kay Joel? Kasi dati, ikaw lang yung inaasikaso ko. Pero ngayon, dalawa na kayo. Kaya pakiramdam mo may kaagaw ka na sa atensyon ko. Yaya Lani, pwede bang ibalik niyo na lang siya sa probinsya niyo? Naaasar lang kasi ako tuwing nakikita ko siya eh. Paano ko ba ito ipapaliwanag sa'yo? Ang ano po? Chester, anak,
Makinig ka sa akin ha. Ganito kasi yon. Ihiwalay na kami ng papa ni Joel, kaya wala nang ibang maaasahan si Joel kundi ako. At pareho din kaming umaasa sa tulong ng mama mo. Naiintindihan mo ba yun? Pero hanggang kailan po ba dito si Joel sa bahay? Alam mo, hindi mo naman kailangan magselos kay Joel eh. Bakit naman po? Kasi pareho ko naman kayong mahal. Totoo po ba yan? Ikaw talagang bata ka. Tinatanong pa ba yan? Ang tagal-tagal na kaya nating magkasama. Kaya parang tunay na anak na rin ang turing ko sa'yo. Alam mo naman yon, di ba? Pero iba pa rin talaga nung tayong dalawa lang dito sa bahay. Namimiss ko yung mga panahon na wala pa dito yung asungot na Joel na yan eh. Alam mo, kung hindi lang sana kami iniwan ng papa ni Joel, hindi naman namin tatanggapin yung alok ng mama mo na dito siya patirahin eh. Pero nangyari nang nangyari. Kaya, Chester anak, may isang pakiusap lang sana ako sa'yo, ha? Ano po yun? Alam kong mahirap para sa'yo to kasi hindi ka sanay na may kahati sa atensyon ko. Pero, pwede ba na hanggat maaari, wag mo nang pagsilosan si Joel? Mabait na bata naman siya eh. Kailangan mo lang talaga siyang bigyan ng pagkakataon para patunayan niya yun sa'yo. Sige po, susubukan ko. Sige, promise yan, ha? Opo. Papadudod siguro po ay marami ang magagalit sa mga ginawa ko noong bata pa ako. Pero hindi ko talaga mapigilan ang sarili ko noon. Yung pakiramdam na si Yaya Lani na nga lang ang nagbibigay sa akin ng atensyon at pagmamahal na kailangan ko tapos biglang may kahati pa ako doon. Kaya lahat ng galit at asar ko ay naibuntun ko kay Joel. Hindi ko rin natupad ang pangako ko kay Yaya Lani na pakisamahan ng maayos si Joel. Kasi tuwing nagkakasalubong kami sa sala ay hindi ko siya pinapansin at agad-agad akong pumapasok sa kwarto para maglaro ng video games. Pero isang araw, may narinig akong balita na talagang kinagalit ko at ikinaselos ko pa. Narinig ko kay mama na pag-aaralin niya si Joel. At hindi ko makakalimutan yung araw na yon kasi binilhan pa ni mama si Joel ng bagong school supplies para sa darating na pasukan, papadudot. Chester, ba't nandito ka? Anong ginagawa mo sa mga gamit ko? Bahay ko to, kaya gagawin ko kung anong gusto kong gawin. Uy, bitiwan mo yung notebook ko! Huwag mo nga akong hawakan! Okay na yan! Hindi! Parang awa mo na, ibigay mo na sa akin yan, Chester! Layuan mo ako! Ibalik mo na sa akin yan, please! Makulit ka, ha? O yan! Sayong-sayo na yan! Sinira mo yung notebook ko! Notebook mo? Si mama kaya ang bumili niyan. Bigay nga lang sa'yo yan eh. Pero wala ka pa rin karapatan na manira ng gamit. Bakit? Pera mo bang ginamit mong pambili dyan? Hindi naman, di ba? Alam mo, Chester, hindi ko maintindihan kung bakit galit na galit ka sa akin eh. Pinakikitunguhan naman kita ng maayos ah. Kung tutuusin nga, ikaw lang naman tong may ayaw sa akin eh. Sino ba naman ang hindi magagalit sa'yo? Para kang kabuti na bigla na lang sumulpot dito sa bahay namin. Bumalik ka na nga lang sa probinsyang pinanggalingan mo. Pero wala na akong babalikan doon kasi iniwan na kami ni Papa. Kawawa ka naman pala. Wala ka na ngang tatay. Nakikitira ka pa dito sa bahay namin. Huhulaan ko. Siguro asar na asar din sa'yo yung papa mo, no? Kaya ka niya iniwan. Iiyak na yan. Iiyak na yan! Alam mo, iiyak na yan! Bis na inaaway mo ako. Dapat ikaw nga itong mas nakakaintindi sa akin eh. At bakit? Kasi pareho lang naman tayo ng pinagdadaanan. Pareho lang tayong walang tatay. Anong sinabi mo? Chester, bitiwan mo ako! Kahit wala akong papa, hindi tayo magkapareho kasi hindi katulad mo may sarili akong bahay.
At hindi ako mukhang gusgusin katulad mo! Pulubi! Pasensya na kung nasaktan kita sa sinabi ko. Pero bitiwan mo na ako. Parang awa mo na, nasasaktan na ako. Alam mo kung anong nababagay dito sa t-shirt mo? Anong gagawin mo? Eto! Aray! Chester, tama na! Nasasaktan ako! Dapat dito sinisira eh! Ayan! Sumusobra ka na! Bagay sa'yo yung suot mo, Joel! Mas lalo kang nagmukhang pulubi! Huwag mo akong pilitin na isumbong ka! Sige! Subukan mo lang talaga na magsumbong at pinapangako ko sa'yo na hindi lang yung notebook at t-shirt mo ang sisirain ko. Wala akong ginagawang masama sa'yo, Chester. Kung ayaw mong makipagbati, pabayaan mo na lang ako. Mag-iwasan na lang tayo. Hanggang nakikitira ka dito sa bahay namin, hindi kita patatahimikin. Alam mo kung bakit? Kasi masyado kang sipsip. Nagbabait-baitan ka pa. Pero ang totoo niyan, gusto mong kunin ang lahat ng atensyon ng mga tao sa bahay na to. Noong gabing nag-away kami ni Joel ay nasa garden sina Mama at Yaya Lani kaya hindi nila narinig ang sigawan namin. Aaminin ko na pagkatapos ng away na yon ay sobra akong kinabahan dahil baka totohanin ni Joel ang banta niyang magsusumbong kina Mama o kay Yaya Lani. Pero sa awa naman ng Diyos ay hindi niya yon ginawa. Kaya naman ligtas ako noon. Kahit ganun pa man ay hindi pa rin nawala ang inis at galit ko kay Joel. Habang tumatagal ay unti-unti ko siyang pinapahirapan. At may isang beses pa nga papadudot na tinapunan ko ng tubig ang kwarto niya. At may mga pagkakataon din na palihim kong nilagyan ng hot sauce ang isa sa mga libro niya. Pero kahit na anong gawin ko ay tila tinitiis lamang ni Joel ang lahat. Wala siyang pinagsusumbungan at nagpapatuloy lamang siya sa araw-araw na parang walang nangyayari. At dahil dito ay mas lalo lamang lumala ang inis na nararamdaman ko para kay Joel. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Isa nga po sa mga araw na hindi ko makakalimutan ay ang araw ng Pasko. Masaya ako noon kasi nasa bahay lang si Mama. At ang ibig sabihin noon ay marami akong matatanggap na regalo. Pero hindi ko inaasahan na bibigyan din pala ni Mama si Joel ng regalo. Ang binigay niya kay Joel noon ay bagong cellphone at hindi ko maiwasang mainggit. Kasi ang nakuha ko lang noong gabing yon ay isang bagong relo. Ang sabi ni Mama, may cellphone na daw ako. Kaya hindi na kailangan pa ng bago. Galit na galit ako habang tinitignan si Joel na masayang ginagamit ang bagong cellphone niya. Hindi ko mapigilang maramdaman ang inggit at sama ng loob. Kaya isang araw habang nasa sala siya at gamit niya ang bago niyang cellphone ay minabuti kong lapitan siya. Chester, ayokong makipag-away sa'yo. Galing mo, Joel. Mas bago pa yung binigay ni Mama na cellphone sa'yo kumpara sa ginagamit ko ngayon ah. Wala ka namang dahilan para magtampo eh. Kung tutuusin nga, maswerte ka pa rin kasi nakukuha mo lahat ng gusto mo. Tsaka isa pa, paminsan-minsan lang naman ako nakakatanggap ng ganyang klaseng regalo. Ano kayang magandang gawin sa cellphone na to? Bakit? Anong gagawin mo? Hulaan mo. Chester, akin na yung cellphone ko, please. Paano kung sabihin ko sa'yong ayoko? Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo. Ibalik mo na sa akin yan. Magmakawa ka muna. Akin na yan. Akin na yan. Uy! Hala, sorry. Nahulog. Tingnan mo yung ginawa mo. Basag na yung screen. Eh di magpabili ka na lang ulit kay Mama. Total, mahilig ka namang magbida-bida, di ba? Chester! Joel! Ano nangyayari dito? Nag-aaway ba kayo? Yaya Lani, hindi po. Naglalaro lang kami ni Joel.
Joel, totoo ba yun? Sandali lang. Ano nangyari dyan sa cellphone mo, ha? Kasi nalaglag po yung cellphone sa bulsa ko habang naghahabulan kami ni Chester. Sorry po talaga, hindi ko naman po sinasadya eh. Joel naman, dapat kasi nag-iingat ka. Kabibili lang dyan sa cellphone mo, di ba? Sorry po talaga, Ma. Oh, paano ngayon yan? Wala pa naman akong pera dito para ipaayos yung cellphone mo. Huwag na po kayong magalit. Aksidente naman po yung nangyari. At isa pa, kahit basag na yung screen, gumagana pa naman po to. Pagtsatsagaan ko na lang muna. Chester, Po? wala ka bang kinalaman sa nangyari sa cellphone ni Joel? Uy, Yaya Lani, wala po. Ma, wag po kayong magalit kay Chester. Wala po siyang kasalanan. Hindi bale. Ipapaayos na lang natin yan kapag natanggap ko yung sahod ko, ha? Sige po, Ma. O siya, maiwan ko na muna kayo rito. Magluluto pa ako. Sige po. O, anong tinitingin-tingin mo dyan, ha? Ano? Siguro gusto mo magpasalamat ako sa'yo dahil sa ginawa mo, no? Hindi sa ganun yun, Chester. Ang gusto ko lang magkaayos na tayo. Alam ko na. Siguro pinagtakpan mo ako para isipin ko na wala kang ginagawang masama. Pero wala naman talaga akong ginagawang masama. Kung si Mama at Yaya Lani nauuto mo, ibahin mo ako. Kasi kahit anong gawin mo, hindi ako maniniwala na wala kang binabalak na masama. Sa sobrang galit ko ay pinangako ko sa sarili ko na pahihirapan ko si Joel hanggang sa siya na mismo ang sumuko at kusang umalis ng bahay. Kaya isang araw habang nasa trabaho si Mama at nasa garden naman sina Joel at Yaya Lani na nagdidilig ng mga halaman ay naisipan kong pumasok sa kwarto nila. Doon ay tinitigan ko ang mga gamit niya habang nag-iisip kung ano ang pwede kong gawin para talagang pahirapan siya. Pagbukas ko ng cabinet ay nakita ko ang mga school uniform ni Joel. Doon ako napatigil saglit at doon din pumasok sa isipan ko ang isang ideya na sigurado akong makakasakit at magpapahirap sa kanya, Papa Dudut. Itong nararapat sa'yo. Tignan na lang natin kung may masusuot ka pa. Chester? Chester! Ano yung ginagawa mo, ha? Yaya Lani, Diyos ko ka talagang bata ka! Anong ginawa mo? Ma! Anong nangyari dito? Chester, bakit mo naman ginupit yung mga uniform ko? Dapat lang sa'yo yan kasi masyado ka nang namimihasay. Joel, lumabas ka muna rito. Pero Ma... Sige na, ipagpatuloy mo na lang yung pagdidilig ng mga halaman doon sa labas. Sige po. Di ko na alam kung anong nangyayari sa yung bata ka. Di na makatarungan tong ginagawa mo. Sumusobra ka na. Sorry po. Nagsusorry ka ba talaga dahil sa ginawa mo? O nagsusorry ka lang kasi nahuli kita? Alam mo, noong umpisa pa lang, malakas na yung kutob ko na ikaw yung sumira sa cellphone ni Joel eh. Pero wala kang narinig sa akin dahil sinubukan kitang unawain. Kasi nga alam kong kulang ka sa atensyon ng mama mo. Pero ako, Chester, kailan mo ba ako susubukang unawain, ha? Ang gusto ko lang naman, umalis na si Joel ng bahay. Di mo talaga ako nauunawaan. Kasi kung talagang naiintindihan mo ko, hindi mo to gagawin. Kailangan mong maintindihan na tuwing pinapahirapan mo si Joel, ako ang sinasaktan mo, Chester. Yaya Lani, sorry po talaga. Hindi na po mauulit, promise. Alam mo, ayaw ko sanang gawin to. Pero mukhang kailangan na talaga.
Ano pong ibig niyong sabihin? Bukas na bukas, aalis na kami dito ni Joel. Po, Mas mabuti na yon kesa palagi kayong nagbabangayan ni Joel. At sa pag-alis ko, sana mahanap mo na ang pagmamahal at atensyon na hinihingi mo sa mama mo. Yaya Lani, ayoko pong umalis kayo. Dito lang po kayo. Pero hindi ko na kayang tiisin yung mga pinagagagawa mo kay Joel, Chester. Hindi na to pangangatwiran ng isang bata na nagseselos. Masyado ka nang kinain ng galit mo. At tanging mama mo lang ang makakapagpabago nun. Yaya, wag na po kayong umalis. Parang awa niyo na po. Buo na ang desisyon ko, Chester. Bukas na bukas magpapaalam na kami sa mama mo. Wag niyo pong gawin sa akin to. Kung hindi kami aalis ni Joel dito, baka kung ano pang magawa mo sa anak ko. Kaya, kahit masakit sa akin, kailangan kong gawin to para matigil na ang pang-aapi mo sa anak ko. Joel! Joel! Yaya Lani! Yaya, wag niyo naman gawin to. Ma? Magligpit ka na ng mga gamit mo. Ha? Bakit po? Aalis na tayo bukas. Saan naman po tayo pupunta? Ako nang bahala. Basta, ayusin mo na lang ang mga gamit mo. Sige po. Papadudot, hindi ko po lubos akalain na aabot sa puntong aalis si Yaya Lani. Nang nalaman ni Mama ang lahat ng mga ginawa ko ay mas lalo siyang nagalit sa akin at kinuha niya ang lahat ng gadgets ko bilang parusa. Masakit yon para sa akin noon pero mas masakit pala ang sumunod na nangyari. Simula kasi noong umalis si Yaya Lani at Joel ay sobrang tahimik na ng buhay na meron ako. Yung klaseng katahimikan na nakakabingi at mabigat sa pakiramdam. Doon ko unti-unting naramdaman ang pagsisisi sa lahat ng mga nagawa ko. At makalipas nga ang ilang linggo ay kumuha si Mama ng bagong kasambahay. Pero hindi kami naging kasing close, hindi katulad ng naging samahan namin ni Yaya Lani. At dahil doon ay mas lalo akong nanghinayang at paulit-ulit kong naisip na kung maibabalik ko lang ang panahon, hindi ko na uulitin ang mga nagawa kong mga pagkakamali. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pagkalipas ng ilang taon ay nakapagtapos na rin ako ng pag-aaral pero hanggang high school lang. Hindi na ako nakatungtong ng kolehiyo dahil gusto ko na lamang kaagad magtrabaho at kumita ng pera noon. Naniniwala din kasi ako dati na marami namang nagiging successful kahit na hindi nakapagtapos ng kolehiyo. Kaya naman nagpasya akong magtrabaho sa isang sikat na fast food restaurant. Noong una ay masaya pa ako dahil kumikita na ako ng sarili kong pera at pakiramdam ko ay may napapatunayan na ako sa sarili ko. Pero habang tumatagal ay unti-unti ko ring nare-realize kung gaano kahalaga ang edukasyon. Napansin ko na kapag nakapagtapos ka ay mas marami kang options at mas malawak ang mga opportunity na pwedeng pasukan. Isa sa mga araw na hindi ko makakalimutan ay yung mismong araw ng birthday ko. May duty ako noon at aaminin ko na medyo nalungkot ako dahil hindi ko man lang naipagdiwang ng maayos ang kaarawan ko. Walang handa, walang simpleng salo-salo. Tuloy lang sa trabaho at pagiging busy. Yaya Lani? Chester, anak! Happy birthday! Thank you po. Kumusta na po kayo? Eto, ayos lang. Ikaw, kumusta ka na? Okay lang po ako. Hey, nako, alam mo ba, nakita ko lahat ng mga pictures mo sa social media. Nagulat nga ako, anak. Ang
ang laki-laki mo na pala. Parang hindi na nga kita nakilala eh. Mas nakakagulat naman po siguro kung lumit ako, di ba? Ay nako, ikaw talagang bata ka. Napakapilyo mo talaga kahit kailan. Yaya Lani, may gusto po sana ako sabihin sa inyo. Sige, ano yon? Gusto ko pong mag-sorry sa lahat ng mga ginawa ko sa inyo ni Joel. Maniwala po kayo sa akin. Sobrang pinagsisisihan ko na po lahat ng mga ginawa ko. At kung may ibabalik ko lang po yung panahon, itatama ko na po lahat ng mga naging kasalanan ko sa inyo. Chester, huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano. Matagal na kitang napatawad. Ang totoo nga niyan, mas naiintindihan na kita ngayon. Ano pong ibig niyo sabihin? Nagawa mo lang naman lahat ng ginawa mo kasi ako na yung tumayong pangalawang nanay mo. At nagselos ka sa atensyon na binibigay ko kay Joel. Pero hindi pa rin po sapat na dahilan yun sa lahat ng ginawa ko. Sorry po talaga, Yaya Lani. Alam mo, gusto ko rin humingi ng tawad sa'yo. Bakit naman po? Kasi pakiramdam ko rin na hindi naging sapat yung pagmamahal at atensyon na binigay ko sa'yo noon. Naku, hindi po totoo yun. Hindi po kayo nagkulang sa akin. Sadyang hindi lang talaga ako marunong makontento nun. Naku anak, mukhang nagbago ka na nga talaga. Alam mo, masaya ako para sa'yo. Thank you po, Yaya Lani. Ay, sandali lang ha. May gustong kumausap sa'yo. Sino po? Chester! Joel? Ako nga, kumusta ka na? Okay lang. Uy nga pala, happy birthday! Thank you. Hello, Chester? Diyan ka pa ba? Oo. Oh, ba't bigla kang natahimik dyan? Joel, gusto ko sanang humingi ng tawad sa'yo. Narealize ko na ngayon na ang sama-sama ako sa'yo nun. Pinagsisihan ko na rin lahat ng mga ginawa ko sa'yo. Ano ka ba? Wala na yun. Alam mo, kahit hindi tayo masyado magkabati noon, hindi naman ako nagtanim ng sama ng loob sa'yo. Bakit? Palagi kasing pinapaliwanag sa akin ni Mama na kailangan daw kitang intindihin dahil naghahanap ka lang ng pagmamahal ng isang ina. Pero hindi pa rin yung sapat na rason para pahirapan kita. Pero huwag ka mag-alala. Kapag nagkita tayo, babawi ako sa'yo. Asahan ko yan ha. Papadudot mahaba pa ang naging kwentuhan namin ni Joel. At naiinggit ako nang malamang kong nakapagtapos na si Joel ng kolehiyo. Pero sa kabilang banda ay mas nangingibabaw pa rin ang saya ko para sa kanya. Dahil alam ko kung gaano karami ang pinagdaanan nila ni Yaya Lani sa buhay. Lalo na nung umalis sila sa bahay namin, kaya masasabi ko rin na talagang deserve ni Joel ang tagumpay na natatamasa niya. Naging inspirasyon talaga sa akin ang kwento niya at doon ko naisipan na kaya ko ring tapusin ang pag-aaral ko. Kaya noong nakapagdesisyon na ako ay pinili ko ang kursong IT at talagang nagpursige ako sa pag-aaral. Dahil doon ay naging sobrang busy ako at tutok sa mga studies ko at paminsan-minsan na lamang kaming nagkakakumustahan nina Yaya Lani at Joel. Lubos akong nagpapasalamat dahil naging supportive si Mama sa mga plano ko sa buhay. Pagkalipas nga ng 4 na taon ay nakapagtapos din ako ng pag-aaral at nakahanap ng mas maayos na trabaho. Pero isang araw ay nagulat ako nang makita kong humingi ng donations online si Joel. Doon ko na naman na naka-confine pala sa ospital si Yaya Lani. Paging Dr. Chu. Joel, Chester, kita rin tayo sa wakas. kamusta ka na? Ito, medyo nahihirapan pero wala akong hindi kakayanin para kay Mama. Ano ba kasing nangyari kay Yaya Lani? Nasabi ng doktor ha?
May sakit daw sa puso si Mama. Alam mo, takot na takot ako noon kasi biglang nanghina si Mama eh. Akala ko nga talaga mawawala na siya. Kung hindi ka pa nanghingi ng donasyon sa social media, hindi ko pa malalaman na may ganitong sakit na pala si Yaya Lani. Ikaw naman kasi, bakit hindi mo man lang sinabi sa akin ito ng mas maaga? Ayoko na kasi makakabala sa'yo, Chester eh. Tsaka nakakahiya din kung manghihingi ako ng tulong sa'yo. Sus, alam mo naman na parang nanay ko na rin yung si Yaya Lani, di ba? Oo, pero nakikita ko kasi sa social media na sobrang busy mo kaya ewan ko Ano ka ba, kahit sobrang busy ko pa, maniwala ka sa akin. Hindi ako mauubusan ng oras para sa inyo ni Yaya Lani, ha? Salamat, Chester, ha? Sus, dapat ako nga yung nagpapasalamat sa'yo. Ha? Bakit naman? Kasi sa kabila ng mga ginawa ko sa'yo noon, binigyan mo pa rin ako ng pangalawang pagkakataon. Chester, matagal na kitang napatawad. Wala na yun. Bros for life. Bros for life. Ay, gusto mo bang makita si Mama? Sige. Halika. Yan, pasok. Sige. Yaya Lani. Chester, anak. Ikaw na ba yan? Opo. Ang laki-laki mo na, ha? Kamusta na po ang pakiramdam niyo? Ano ba naman yan? Kung hindi pa ako nagkasakit, hindi pa tayo magkikita. Yaya Lani talaga, huwag na po kayo magtampo sa akin. Hindi ako nagtatampo sa'yo, anak. Ang totoo nga niyan. Sobrang saya ko dahil nagkita na rin tayo sa wakas. Pasensya ka na at kailangan mo akong makita ng ganito, ha? Yaya Lani, magpagaling na po kayo, ha? Po kayo magpapaka-stress kasi simula ngayon, tutulong na rin po ako sa mga gastusin niyo rito sa ospital. Ano? Oh, sandali lang, Chester. Seryoso ka ba? Anak, hindi mo kailangan gawin yan. Yaya Lani, alam ko na may nagawa ako na hindi maganda nun, pero ni minsan, hindi ko kayo kinalimutan. At parang pamilya na rin kasi yung tingin ko sa inyo, kaya hayaan nyo na po kung gawin ko to para sa inyo. Napakabait mo talagang bata ka. Nagbago ka na nga talaga. Chester, maraming salamat ha. Napakalaking tulong nito para sa amin ni Mama. Gipit din kasi ako sa pera ngayon eh. Kaya hindi na ako magdadalawang isip na tanggapin yung tulong mo. Joel, huwag kang mag-alala. Tutulong ako hanggat sa makakaya ko. Kahit ano para sa inyo ni Yaya Lani. Pati sa puntong to, parang kapatid na rin yung tingin ko sa'yo. Tumigil ka na nga, pinapayak mo lang ako eh. Ay, alam nyo, ito na yata ang pinakamasayang araw sa buong buhay ko. Hindi ko lubos akalain na makikita ko pa kayong dalawa na magkabati. Itong si Chester lang naman yung may problema sa akin noon eh. Hoy, talaga. Okay na naman tayo, di ba? Pagkatapos noon ay nagtulungan na kami ni Joel sa pag-aasikaso at pagbabayad ng mga gastusin sa ospital hanggang sa tuluyan ng ma-discharge si Yaya Lani. Hanggang ngayon ay patuloy pa rin siyang nagpapagaling at nagbibigay din ako ng regular na tulong kay Joel bilang ambag sa maintenance at sa mga pangangailangan ni Yaya Lani. Sa araw na yon ay tuluyan ng naghilom ang mga sugat na matagal kong daladala. At doon ko tunay na naramdaman kung gaano pala kagaan sa puso kapag binibigyan mo ang sarili mo ng pagkakataong itama ang mga maling nagawa mo. Iba pala ang gaan na dulot ng paghingi ng tawad at ng pagtanggap ng kapatawaran. Lalo na kapag nagmumula ito sa mga taong minsan mong nasaktan. Dito ko na po muna tatapusin ang kwento ko at maraming salamat po sa pagbibigay ninyo ng pagkakataon na maibahagi ang mga karanasan at aral na humubog sa kung sino ako sa ngayon. At syempre, masaya po ko na natagpuan ko ang isang bago at tunay na kaibigan sa katauhan naman ni Joel. Ang inyong forever kapuso at kabarangay,
Chester. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.